kasi naka siling tayo, kaya okay lang yan. Kung car ang dala natin is 12 minutes daw. So with our Cadillac today, siguro 20 minutes natin. Ako lang pala. Proceed to the road. Proceed to the route. Okay. Tagal natin yan. Tagal natin yan. Mamaya mainit na yan kasi dalawa na ng battery. Ay, may pangkasiyan ko sa mga 7 to Shira yung Dashi daw. Kaya pa tayo isa kasi
siya.